Tari, nyata ti. Nyata, ko na. Nyata ko na. Kinagat tila mo. Alam mo, pasok ako mga tinagkinagal ng mukha ta. Stories, I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your girl, Jadlyn Noventulas for today's vlog. So ayun, wala si Kian ngayon. Nag-deliver sila ng mga gulay. So may naisipan na naman tayong iparang sa kanya na matindihang prank. Dahil ang prank na ito is chikinini prank. Yo! Ginagawa mo. So, habang hinihintay natin siya, gawin na natin yung, kunwari dito siya, dito. Ginagawa mo. Lip tint yung ilalagay natin. So, tinawagan ko kanina si mama, sabi niya is on the way na siya. So, nagpabila pa ako ng gamot ko. Simulan na natin ang paglalagay ng lip tint dito. So, ayun, tara na, let's go, tara, let's buy, go, go! So, okay, simulan na natin. So, nag-lip tint na rin ako kasi masyadong maputla yung bibig natin. So, ayan. Saan ba natin siya ilalagay? Dito na lang. Or dito? Dito ba? Dahil may gagawin tayo ngayon, mag-a-unboxing tayo ng lip tint na sponsor ni Cherry Boy. Cherry Boy. Kasano ka, Jay? Diba? Namula, kinagatila mo. Ginagawa mo. Ang dakto mga bibigatan. Sa mga nabibigtidang mo. Islam pala bahara. Dapat dati block-block na yun, diba? Violet na quad. So, pwede yung talata. Oh, ganyan! Bongga dahil. Oh. Nasa labas na sila. At takpan natin ng aking chikinini. So, dito na yung sponsored ni... Kanina ba galing to? Kay? So, nabuksan na siya. Binuksan ko kanina. Pero itong cover niya lang. Galing kay Jerry Boy M. Velarde. Nueva Vizcaya siya. So, maraming salamat dito. Lip tint daw to eh. So, ayun, buksan natin. Kuha lang tayo ng kutsilyo. Ito na ang ating gunting. At lagay ko na lang yung Shopee link niya sa description. Check na lang. Good for... ano ba? 3 pieces for only 99 pesos. So, ayun, sulit na sulit talaga yung pera nyo, guys. So, ano pang hinihintay niya? Bilhin na kayo. Ayan. Wow, ang ganda. Kitang-kita agad ah. Ginagawa mo. Ayan. Ito siya, Day. Wait lang eh. Okay, maraming salamat kay Jerry Boy Velar. Yan. Ay, yan. Meron tayong... Ay, nandito. May pera siya dito, guys. Tignan natin kung magkano yung pera. Grabe ka naman. Yan. May 200 pesos siya dito. So, thank you so much. Bango pa ng pera mo, ah. Tignan natin yung baby. Nandito yung baby namin ay maingay. So, halika dito, Drake. Mag-thank you ka sa kanya na. Oh. Ah, di dyan na! Thank you! Kung naman?
Thank you po. Ngalan na kanon. Makan ka na damunan. Sa'yo na yan? Diyan na sila. Meron na sila dito? Hindi yan pagkain na. Hindi. Hindi yan pagkain. Hindi. Hindi yan. Oh. Ginagawa mo. Doon ka na. Balik ka na doon. Bye-bye! So, yan, back to topic. Meron siyang 200 pesos sa loob. So, meron tayong 3, 6, 9, 11. 11 na lip tint. Tapos, may 200 pesos tayong pera. So, ayan. Tignan natin yung mga product nila. Wow, ganda! Ano pa hinihintay nyo, guys? Bili na kayo. Nagbang lupay! Ano ato yun? JNC ko. Tamang G-baby tayo. Wow, cute! Saan din nagbang no ka-slice strawberries? 2,000 years later. Bakit ang direktan? Wala. Dapat niya direktan. Ay, liptin. Oo. Dapat na 200. Dapat G pasurot na. Hindi ka wala kayo mama. Kan. Wala kayo mama. Na nagbabanglo talaga, guys. Nagpintas pa yung orange ate. Orange. Wow! Oh, garang ganda. JNC, isuti ano na ata? Isa di... Hi! Ibang focus tayo. Yata na, pa kiss ko. Nagpabugis na kita niya, negas lakal mo. Diba? So, Ajay, nalpas Ajay niya. Try tayo matatong blue. Nagadumot tayo. JNC DNC. Cosmetics. Nagagi. Hindi ka na ito, bagi na ka no? Nagpipintas. Bagi na ka no? Nagpipintas gani. Nagbanglo, kasi nababili ka mo. Idulin ko ato, yan ko pala ibusan na. Pansin na naman ah. Ay. Ibangga? Hindi ka rin nagbanglo. Diba? Oh, kita nyo no, nagpipintas da. Hindi mami eh. Nagmamayat. Atay niya pala yung natin. Patin. Okay, Aji pa din Hindi doon. na mo bra matang? One. Apa nagsuot ka? Apa nakasuot ka? Ha? Nakasuot Wala. ka? Ate Bet, may isa. Itong isa. Hawakan mga big. Hindi natin papamuli kita na tayo. Well, Loktak. nagpipintas na, nagbanglo pa. Ay, grabe. Mabili ka mo. Ate, natamit na kulay na. Lagay na natin dito kasi hindi na siya kasya dyan. Oh. Wow, ang ganda. Ngay, Nasaan na ngay, ngay. Gaman naman natin na bangsitan. Bangsit nga tito na. Saan pa kayo? Apa man no? 99 pesos lang o. Talo adyo yan. Ito sa bali pa yung nga kulay. O sa bali nga potahe. Potahe. Naging mas out na niya. Para kanyang mula no, bagi. Ate na eh. Daya mo. Bagi mati to. Kaya tanan mukhang pera. Tapos tarata. Way ka to, way ka to. Way ka to. Tsak, basta lip tint lang okay na ako. Apa niya, ito yung tatay ko pa ng ngata. Ayan. Pati ito yung pamukha. Ha? Ha? Paano ko yan? Yung pamukha ito rin. Well, natin ni ate ko lang. Ate ni lip tint ko tatapan. Apa yata? Kita nyo man lip tint ko guys, kakaasin. So, ikabil ko, ilalagay ko na lang siya sa description. Description natin. Ikadi ka lang Ay, dyan. nga pa ito din, nga ito din. Nyajay! Bado! Ginagawa mo. Ah, natanin, nga ito din. Nyajay! Ito mo ay. Agblablag lang nga to. Agblablag tao ko mang sirsira tib. Nga ito din. Hindi siya man. Agblablag lang kung hindi ka lang mabait.
Palaglabay ka tatam. Papaya. Budbudong ka? Buduan na. Ang kapal ng bibi. Ha? Ang kapal ng manggulot to ya. Ipas mo ata pa lang. Iyapin yata. Ang kadyan mo palang amin. Yata ko. Nyata nga. So guys, eto na siya. Ginagawa mo. Nagbabang. Kung bata man pala ng damata. O, damata. O, damdama. O, damdama. O, pumapa lang ta. O, nyata. Nyata. Naajan, awan ata. Labudbudwan ata. Baby, Nyata ko nak kami. awan. Okay naman. Nalaglag naman. Apay. Nyata ko nak. Namanin. Damang balata. Inyajan. Nyata. At ka di awan. Ginagawa mo. Nyata Awan ni. ko na lang ako. Nyata ni. Nyata, awan ko na lang ako natin. Nasa ako tagdabagdagan. Nyata ko nak. Kinagat nila mo. Alam mo? Pasok ako makatingin kinagal na mukha tayo. Kanya nga rin dumak, kinudkud ko, tapos sumado. Sumado nga. Taraga mo, tikmamati. Nyata ko nak. Kinudkud ko karon tapos sumado. Kinagat nila mo. Apay na parang. Baby, vlog na ko. Ano pa lang? Kitad naman lang. Kitad naman. Tikot ka. Kitad pa ko lang lang. At ito, ubrahan at naman. Magbaga. Kitad naman. Tikot ka at. Kitad naman ko lang. Mantik karon. Ginagawa mo. Kitad naman. Mantik karon ka. Baby, ay ko, nagsakit. Kitad naman. Mantik karon. Apay gamin kita. Ay, okay na yan. Dapat naman. Awan. So guys, eto na yung lip tint. Sinakalag na. Uy, gusto mo malata. Apay pa saman. Kinam. May patay-patay mag-vlog na ko. Yan, isang batam lang ay. Try tayo manadyo may isa. Yung napintas. Ano Ano lang kami? Nagsakit to. Bubulak ka. Adaya. Kitad na, kitad naman. Kitad naman. Mantik mount. Mantik Kitad lang, kitad lang. mount. Kitad lang, mabit lang. Mantik mount. Ay ko be. Nagsakit ko. Mabit lang, kitad lang. Abasarot. Ginagawa mo. Amay. Ay. Apa ka kita nga? Awan. Kitad naman. Nagbad ka. Ala. Kitad naman. Kitad na, anak mo. Nakakawang ko kita. Apa niya ito? Abay. Ay ko. Natatikap. Ay, okay lang. Impan na kaliptin. Ay, pimas. Para, sige din. Dundog to naman. Agad-adboxing ka. Naman nalaman. Naglulog ka. Tikabot ka ba? Kini na bastas. Ay, siya ko. So ayan guys, sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming videos. So maraming salamat kay Jerry Boy Villardes. So maraming salamat din sa mga sumusuporta at sa mga susuporta pa lang. So bye-bye, see you sa next vlog. Stars, I'm a fool for your love.